na meron silang late game, meron silang split push. Yes. Ang hirap nilang habulin sa mapa with the hero composition of ONIC, lalo na nag-decide ng ONIC na gumawa sa isang Yuzhong na pang 5-man. Yeah, numbers wise though, lineup rating leans towards for ONIC. I'm a little bit more Falcons to this one, but I think we also have to look for the timing, the early game timing of the Black Dragon form once the Yuzhong hits level 4 and how well Kirk is going to be able to use it and what ultimate Haji is going to take. All right, it's loading up, San Juan Arena. I want to hear you scream! Welcome back, our casters! Ramdam na ramdam ang energy dito sa San Juan Arena at papasok na nga tayo sa Land of Dawn para sa game number 3 ng ating lower bracket of finals. Once again, this is a do-or-die matchup between Team Falcons and ONIC Philippines. At kung sino man ang mananaig sa setting ito ay mapupunta sa Grand Finals. Pasok na tayo sa game number 3. Ibang klase, lumabas na naman itong Super Marco Moscow. Ito na yung mas magandang version ng lineup na meron ng Team Falcons kanina ng game number 1. With them repeating the Kalea Valentina and the Suyu, the Terizla, and that Moscow, plus the ban for that Alice is good for Team Falcons. Kung papansin mo, parang mas lisensyado na ngayon yung Team Falcons na mas mag-engage pero hindi nila pwedeng gawin yung nangyari sa kanila noong game number 1 that a pick-off happened before the first minute even started. Fortunately for them, makakatakas at makakaalis pa naman sila niyan and they will still be at truce in the first 2 minutes. At na-realize ko din lang no, yung pagkapanalo para kanina ng Team Falcons kontra ONIC ay una nilang panalo against ONIC Philippines sa entirety ng ating playoffs. Kaya naman baka may nahanap dito ang Team Falcons na matagal na nilang hinahanap sa upper bracket pa lang. Pero sa ngayon ay kalmado pa naman ang Land of Dawn. Si Flap ay mukhang bibigyan ni Kirk! Patay. Flicker para makatakas. Pero mukhang hindi siya titigilan nitong si Kirk. But that is already gonna be the end. Pero magbaback away si Flap. All of the others are still rotating around the map as we speak. Now, dissecting what ONIC Philippines have for this game, yung dive comp na meron sila. Gatot Katsa, Jusin even can dive the Yuzong and Sabero with a blazing duel. Wow! Tol, hindi na-back away si Flap. Instead, papalagpa itong Team Falcons. Pero ito naman si Kirk. Si Kyle na naman ang kanilang namatahan. Si Flap na naman ang this time ang kanilang pupunteriyahin. Pero makakawala siya doon. But that is a major pick-off. First blood para sa ONIC. At ang unang pagong ay paparating na rin. This will be something na ONIC Philippines sa makakalamang dahil sa pick-off na nangyari doon sa may bottom lane. 500 gold lead at mukhang mahihirapan mag-contest dito ang Team Falcons at agad nabibigyan ito ng ONIC Philippines. Sagad ang linis na naman. Nagsimula na naman ang lahat sa pick-off kay Kyle. Nagamit na naman ang Suyu. Taas na naman ang lamang ng ONIC kahit ilang daan pa yan. Even before that turtle pan, nagsimula na agad yung turtle fight with that 1v1 ni Flap against dito kay Kirk na nakalamang si Kirk doon sa pagkuha niya ng flicker and even yung pagdomina niya doon sa Terizla, doon pa lang nagsimula na mag-ramp up yung lead ng ONIC Philippines up to that turtle. And the job of Team Falcons right now is to stop the momentum of ONIC Philippines. Hindi naman to katulad nung Harley na binabanggit natin kanina during game number 1 na kapag nakakuha ng 2 items ay imposible mo nang mahuli. This is still a Leo mode na doable pa naman with the layer of crowd control na meron Team Falcons. And napakaganda nung naging unbreakable doon ni Brusco, no? Dalawa ang kanyang nahuli at rumekta pa ng knock-up na nanggagaling dito kay Kirk. And this is something that ONIC Philippines is very much equipped to do so. Yung early game aggression na nakita din natin nung game 1 nung sila ang nanaig kontra dito sa Team Falcons. Matagal-tagal pa naman bago yung susunod na malaking objective. Pero grabe, all 3 lanes ay... Teka lang, Super Marco! Tol, siyang mapupunta at mahahanap sa ngayon. Binalibag, inangat at pinatay ng 3 mga miyembro ng ONIC. At ang laki ng mawawala doon dahil pati yung siege minion ay... Teka lang ha, mukhang si Super Freaks ata yung gusto ng Team Falcons. Gustuin sana nila makabawi pero buhay pa rin ang prinsipe ng ONIC Philippines. Si Kyle ay mapupunta sa kabilang banda. Double kill yan para sa pressure. It's ONIC thriving in the pressure in Game 3. Ito yung dive na binabanggit natin. Even under the turret, ONIC Philippines, mayroon silang kakayahan na gawin yon paulit-ulit. And hindi lang yon, yung counter-engage ng Team Falcons naging manipis dahil wala na yung isang main damage dealer nila which is Super Marco. The way na pinilit nila yung laban na yon against ONIC Philippines, it is clearly a win for ONIC dahil sila kumpleto pa and even yung blazing duet ni Savero doon pa lang niya nagamit. Oo, at sa pangalawang pagong na ito ay ONIC Philippines pa rin ang may hawak ng kalamangan. Brusco still has his revitalize kaya mahihirapan to team fight ang Team Falcons dito maliban na
na lang kung may mapita sila, may maiangat na malaking target katulad na lamang ni King Kong. Pero maingat ang pwesto dito ng ONIC Philippines. Maingat din ang Team Falcons. Dumadaan sa may balbas, securing the bushes around this turtle pit. Pero parang nagmamadali ang ONIC Philippines. Gusto nilang hawakan itong pagong. 5 na naman at Black Dragon 4 may bibitawan. Sabi ni Flap, sige, nataga natin yan para kahit paano may pass tayo. But still, it's gonna be a petrify. At kung biglang mawawala si Flap, that's gonna be the first takedown. SOD8 tatama na rin. Si Ajay makakatakas pa pero may iwan ay walang iba kundi si Ogwen na pinupunteriya ng dalawa. King Kong at Savero silang dalawa magkasama. Si Kirk ay may isusunod pa. 7-1 in kill score. ONIC is doing it all. Back-to-back turtles. May Tore pang kasama dito sa mid lane. Idamay mo na rin nata yung baba at gusto pa nila si Super Marco. Nakapag-dash out siya pero ibabalik din. Super Marco pumapalag pero sa Savero ang kikitin. Si Super Prince ay low. Makakapag-Phantom Steed si King Kong for security purposes in 8-1. ONIC. ONIC Philippines had it all covered. Kahit pa nabigay ng paunti yung energy shield sa top lane, they won the turtle and even getting Super Marco na hindi pa nag-back away after na malaman niyang pwede ng papunta doon ng ONIC Philippines and Super Prince, man. You have to stop him getting the Susan but the top lane. Pero parang hindi sila pinipigilan. Joshi KX dahil si Ogwen ay nandito at nakapalibot. Si Super Marco magpapana pero wala na siya magagawa pa. It's gonna be a pick off once again. Too late for Team Falcons para makarespo sa sitwasyon na yon. At dahil sa mga sunod-sunod na pagkapanalo ng ONIC Philippines on all 3 lanes and objectives, damang na sila ng halos na 5,000. Pati si Kirk ay nag-i-invade na. Bagamat makukuha ata to ni Kyle with a Soul Sever. Kailangan na protektahan ng Team Falcons ang sarili ng pagong. Tumama ang SOD kay Super Friends pero hindi yata niya gagamitin para pumasok muli. Hindi na nakakapag-farm si Super Marco. Lamang ng 1.5k ang gold laner ng ONIC Philippines sa pagsilip natin sa Infinix in-game equipment. Dalawa na agad yung meron siya sa Trinity. That's a Corrosion Sight and the Demon Hunter Sword. Ilang minuto na lamang ay pwede na mabuo yung Trinity. Kung ipoproject natin yung bilis at kung hindi siya mapipigilan at around 850, meron na agad siyang Trinity. Pero tingnan mo yun pare, ilang segundo yung tinagal ni Brusco. Unbreakable lang para makatakas. Hindi na nga siya nag-AOG, so this just goes to show you the advantage of items na meron ng ONIC na dumiretso sa pagong. At dahil hindi natin kita si Kyle na nandun sa may bandang ibabang lane, this is gonna be a surefire objective for the Super Family. And that's 3 turtles na mapupunta sa ONIC Philippines. Perfect turtle take mula dito kay King Kong. Lahat ng early game objectives ay napasa kamay sa Super Family at rekta invade ang kanilang call. Kailangan dumepensa ng Team Falcons sa purple. We're gonna have to commit to this dahil napapaligiran na ito. Ogwen na naman ay nakalahati ang buhay. Si Flap ay talagang binabalat-bala lang nito sa Savero at sino mamataan nila. May binatos naman si Ogwen pero mag-flicker siya para makatakas. Si Flap ay ganun din ang gagawin. Si Kyle, si Marco ang nakapalibot pero si Kirk nandun sa may bandang gitna. Wala na naman ang isa. Si Flap na naman ang wala at si ONIC Philippines. Sila ngayon naman gusto bumasag. Tuloy-tuloy ang kanilang pagsisiege dito sa mid lane pero may nahuli si Kirk. Si Kirk ang kanilang mamamataan. It's gonna be a takedown as well para kahit paano makabawi ang Team Falcons but ONIC has already dealt some damage. Parang pinilit nila ng konti yung mid lane na yon na kaya naman nagbayad ang ONIC Philippines. 7k na punta sa 6k kahit papano ay nakabawi ang Team Falcons. Malaki pa rin naman ang kalamangan ng ONIC Philippines but then it's great signs for Team Falcons na kaya din naman nila mag-punish ng overextension. ONIC Philippines must be wary of that dahil yung mga buhat ni Ogwen na ganon might be pwedeng puhunanan din ng Team Falcons kasi pwede naman niyang hindi gamitin yung pang-initiate, pwede pang counter-engage. And si Kirk at itong si Brusco yung kailangan mag-ingat kasi kapag sila yung frontline na hindi na binibiro ng Team Falcons, darating sa punto na even sila, hindi na masusustain yung damage output ng isang Moskov. Now for this orange buff, invade na naman ang ONIC. Hindi na ganun kakate, pero babalik na naman using the Tsunami Slam. It's gonna be Brusco living all throughout it all. Tapos ito yung counter-attack na gagawin ng ONIC Philippines. Tip na naman ang susunod blazing duet mula kay Savero. Magbabakaway si Kyle, makakatakas pa si Haji. Habang nandun si Super Marco sa taas, ONIC nandito tamang bahay. Sa ibaba, taking 3 heroes down. Savero going in with a blazing duet habang lahat ng yun ay nangyayari. Nagpupush si Super Marco. Hindi kinakaya ng Team Falcons yung damage na nanggagaling sa ONIC Philippines. And Super Friends back to back
ng mga plays doon sa laban na yun. Napepekto pa yung Sky Pincer na sobrang laking threat na para sa Team Falcons. Wala nang way para ma-extend o wala nang way para makataka sila kapag nandyan si Savero at si Super Friends. And now, at 8:56, probably the fastest we saw a Trinity na ma-achieve ng isang gold lane, ng isang kulod. A 5:06 for this gold lane ng ONIC Philippines. Hindi pa siya nahahawakan pero siya mismo nakakasakit na ng todo sa Team Falcons. At sinabay pa nga yung Lord. That's the first Lord of the game. At makikita natin na hindi lamang Trinity na beat niya, kundi parang papunta na rin ata sa susunod niyang item, which might just be a Malefic Gun. Meanwhile, naghahabol dito si Super Marco, still looking for the final ingredient of this Swift Trinity. Sakit Roshan na, sakit. Aksa kanyang hinahanap. Ay, may bibigyan silang isa. Pero nakapag-purify itong si Savero. Although that battle spell is already used, tila masakit pa rin yung damage na kanyang ibinibigay. Nagmamarcha na yung Lord sa bandang ibaba pero tila hindi na ito hihintayin ng ONIC Philippines. Gusto na nilang pabagsakin yung ibaba pero madedepensa pa rin ito ng Team Falcons. Nandun na naman si Flap, nag-flicker para makatakas. Ginamit na naman yung Zone! Pero yung AOD ay lalatag ay Ogwen. Bagsak na naman ang isa. It's gonna be a 4v5 situation na may kasamang Lord na marapang 8 na nababawas sa kanya. Atake na naman ng Falcons. Depensa pa rin sila. Ginagawa nila ang lahat pero hindi nila mapigil ang ONIC Philippines. Natapusin ang laban na to. Basag ang order. 2-1 ONIC In an 11K gold lead para sa Super Family. After losing game number 2 ay pinakita